good morning, good morning, good morning, good morning. Fruit time. It's fruity time. Snack, wagas. Fruits lang ini-snack. Bakit fruit lang? Healthy ka na? Going healthy na siya. Ito naman, si Marco ay ayaw magpakita. Umalis. Gumagawa ng mainom at ang ginawa niya ay ito. May lemon slices, kiat slices, grape slices, and cucumber. Okay, go. Continue. At lagyan na lang ng tubig, punuin niya yung pichel, at yun na ang tubig namin sa maghapon. Ayan. Healthy raw, fruity daw. Hi! Hi! Welcome again to our channel, guys. Welcome everyone. Ito nang. Arang inita. Hapit na. Hapit na tayo magkubuhos. Init lang. Init. Dito kami sa Unitap, guys. Kasi sa Monday magbubuhos. Kaya bumili kami ng dagdag. Meron na kaming 4 doon, pero dinagdagan namin ng 5 pa. At magbibili tayo ng mga guantes para sa kanila. Tapos ewan ko na saan tayo pupunta. Nakita na naman, meron ka na yan eh. Nasira yung ito, nasira yung laser mo. Ay, nasira? Bagyo. Ay, sinira ni Bagyo yan nga eh. Binili ko rin siya ng ganyan. Ganyan na. Hindi ko makita lagi. Alak ka! Baka ano po ito. Binili kitang ganyan, bago-bago ah. Bibili mo naman ako ng bago na? Ay, walain mo naman, huwag na. Bayan. Ang mahal pa naman ng tools. Tingnan mo ang presyo niya, 10,999. Tapos walain mo lang ng ganun. Wala lang. Hindi Nako, kung ito ang lagyan mo ng kayamanan mo, isang bitbitan lang, tol. Isang bitbitan lang. No? Isang bitbitan lang yan. Kaya lang, 3,800. 3,800. Kailangan natin yan para dun sa mga cabinets ng hindi pa nga naayos ang kitchen namin eh. Yung sinira ni Bagyong Odette, hanggang ngayon di pa nagalaw. My God. Kaya nga eh. Ang daming tools. Yan, maganda yan. Anong tatak niyan? Bago, it's hell. It's hell. Inhale. Inhale. Inhale? Inhale. Yan E-I-N-H-E-L-L. Inhale. Power tools. Houseman. Ayan. 2,000. 2,250. Ayan. Mura lang. Kailangan natin sa pagpintura yan. Basta nilagay mo lang sa saksak mo sa kuryente. Kaya nga eh. Siya na mag-produce ng hangin. Bah. Okay na eh. Mahal ang kompresor eh. Kaya nga eh. Bah. Okay na no? Ayos. Galing. Galing yun ha? Galing. 10,000, 11,000. Dito kami sa Limson's Hardware, guys. Bibili na naman tayo ng maraming kabilya, maraming semento, at maraming plywood. Ayan. Kailangan na naman kasi pagkatapos ng buhos ng tie beam, diretso na trabaho sila sa flooring. Kaya kailangan ng maraming kabilya at maraming semento at maraming plywood. Tie wire, meron na kaming maraming nabili. Ito namin binili sa Fix Right. At yan. Tapos sa Lunes, magbubuhos sila sa tie beam. So bibili kami ngayon ng, wala akong kalderong malaki. Bibili kami ng kalderong malaki sa Unitap kasi magpapakain kami ng 10 tao para magbuhos. Ay kawawa naman sila. Mabuti kung matapos nila kaagad yun, Tapos yun ang lakad natin today. Tapos nakabili na kami ng mga balde na pang buhos para nagtawag ka, Day? Ay wala.
dumami na ang mga tao. Ayan. Ayan. Punta na tayo mamaya. Bibili tayo ng bulalo. Pero wala na siguro maganda ngayon na karne ng Bukas na lang bulalo. umaga. Bukas na lang tayo mamili. Ang bibilhin lang natin ngayon na i-prepare ay yung kaldero. Wala akong kalderong pang maramihan eh. Marami yung kakain. Lalo pat mga panday, mason, mga helper, matatakaw mga yan. Kaya dami-damihan natin para malakas ang buhos nila. Ayan. Para gumanda naman ang performance. Bulalo, papakain. Dito tayo sa Unitop guys. Bibili kami ng kaldero. Gamit sa kusina sa pagluluto ng bulalo. Sa Monday, yun nga buhos. Naku, ano ba yan? Copyright? Kalderong malaki. Doon tayo sa equipments tayo dito. Ano bibilin ko? Ang ganda ng size niya. Oh, okay na okay. Marami na ito. Kaso mo nga lang, wala siyang nasira. Oh. Sira ang handle. Allah. Teka, magtingin tayo ng iba. Dito na lang. Itong makapal. Ito na lang. Ito na lang. 1599. Yan. Maraming laman yan. Copyright. Hey, may music. Mga gwapa ba ang mga tindera dire? May daladalang kaldero. Ay daladalang kaldero para sa bulalo. Ang daming pakakainin guys. Ay nako. Ano? Wala, kaldero. Ito naman soft drinks nila. Binili namin. Yan. Mga pang merienda. Ang tinapay sa Monday ko pa bibilhin. Bumili kami ng dinner. Maaga pa. Pero mas mabuti na yon para sa ganun. Magpahinga na lang kami. Para bukas ay makakonsentrate na naman ng ibang mga activities ng Sunday weekend. At ito, bumili kami ng family bundle. Ayun. Ayun, yun na. Binabalot na niya. Oh. Yan na yun. Number 12 kanya. Yan na yun. Ayan, nabalot na. Ito, pagod na rin itong isang. Ang dami naming nilakad ngayon. At least, may nakahanda na yung pagpapabuhos namin sa Monday. Naka-order na kaming materyales at pati yung lutuan. Ayan. Ayan na siya. Ay, Customer number 12, please. Bili tayo ng mangga dito guys. Mangga Dito tayo sa harapan ng katedral. Wala silang mangga yata. Ay naku, walang mangga. Andito, sa kabila. Ayan. Saan dyan mangga? Yung naiwan na? Oo. Yung naiwan na doon? Oo. Sila, kanano? Aslom na? Kanano? Tagpila. Pila no, kana? Pila, usa ba? Tagpila. Duha. Ha? Sa ibutang ko no?